Ang gobyerno ng Pilipinas ay nakakuha ng mga bagong testing kits na maaaring makadetect ng coronavirus sa loob ng 45 minuto. Yan ang sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Sinabi ni Nograles na ang GenExpert Test Kit, isang mabilis real-time na RT-PCR test na nilikha para sa mahusay na pagtuklas ng SARS-CoV-2, ang virus na nagdudulot ng COVID-19. Inaasahan na ito ay magbubunga ng mas mabilis na mga resulta kumpara sa iba pang mga test kits. Ang GenExpert ay lab-based pa rin siya pero 45 minuto, less than an hour ang turnaround time, sabi ni Nograles, tagapagsalita ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases IATF-EID. Nauna nang nakakuha ang gobyerno ng Pilipinas ng malapit sa 3 milyong mga karagdagang mga test kit sa COVID-19 habang sinimula ng bansa ang pag-target ng mass testing para sa sakit. Sa bilang na ito, 900,000 ang mga polymerase chain reaction PCR test kit at 2 milyon ang rapid test kit. May kasamang mga reagents at iba pang mga kemikal na ginamit upang suriin kung ang sample ng isang pasyente ay mayroong COVID-19 na virus. Ang ganitong mga kit ay maaari lamang magamit sa mga laboratorio na may mga PCR machine. Ang PCR lab technique ay maaang makakapagtuklas at makakapagpapalakas ng genetic material sa mga likido sa katawan o mga sample. Matagal na itong ginamit sa molecular biology. Tulad ng iba pang mga test kit ng PCR, nangangailangan ito ng mga swab sample ng ilong at lalamunan mula sa isang pasyente. Samantalang ang mga rapid test kits o immunoassay test ay gumagamit ng mga sample ng dugo. Ang ganitong mga kit ay hindi nakakakita ng COVID-19 na virus. Sa halip, sinusukat nito ang mga antibodies ng pasyente sa pamamagitan ng sample ng dugo. Sa ngayon ay natest na ng mga health authorities ng Pilipinas ang higit sa 42,000 na mga individual mula noong lumitaw ang virus sa Wuhan City sa lalawigan ng Hubei, China. As of April 18, 2020, 4 p.m., 6,087 na ang nagkasakit ng COVID-19, kasama na rito ang 377 na namatay at 516 na gumaling. Narito ang kabuohang pahayag ni Secretary Nograles. I also mentioned at an earlier briefing that pursuant to IATF Resolution number 23, and I quote, subject to the evaluation of the Department of Budget and Management, the Department of Health is directed to facilitate the emergency hiring of additional healthcare workers to assist in the local healthcare system. Yesterday, the Department of Health announced that it is looking for healthcare professionals to augment its manpower in its ongoing operations relative to the COVID-19 outbreak. Sinabi po nila na ang emergency hiring ng mga doktor, nurse at iba pa ay contract of service basis minimum ng 3 buwan. Yung mga ma-hire ay de-deploy sa DOH designated COVID-19 referral hospitals, temporary treatment at monitoring facilities for COVID-19, mga DOH designated na COVID-19 diagnostic facilities, pampublikong ospital na may COVID-19 cases at pribadong ospital na designated ng DOH para sa COVID-19 cases. Bukod po dito, may malungkot din po na balita ang DOH. They reported that a total of 766 healthcare workers in the country are confirmed to have COVID-19. 339 doctors and 242 nurses. May 766 na health workers po tayo na nahawa na ng COVID-19, 339 na doktor, 242 na nurse. At sa kabuuan
Actually, 22 na po ang pumanaw dahil sa sakit na ito na mga health workers po natin. So, this is just another somber reminder may mga bumibili ng groceries at tinapay online at pinapadeliver na lamang. Online banking o nagbabayad. While this has helped many of us cope with the limitations brought about by the ECQ, the National Bureau of Investigation, NBI, Cybercrime Division, and the Bangko Sentral ng Pilipinas report a 100% increase in phishing. At pag sinabi kong phishing, that's spelled with a P and H, no? And warn everyone to be cautious when it comes to your bank details. Bale, ang modus operandi ng phishing ay may mga taong magpapanggap na empleyado sila ng bangko mo at hihingin nila ang detalye ng account mo tulad ng account number at o password. Huwag niyo pong ibigay yang mga yan. Hindi po hihingin ng bangko nyo yan. Kahit kailanman, kahit sa anumang pagkakataon. Winawarn din po tayo na mag-ingat po sa mga humihingi ng donasyon online. May mga kriminal na nagpapanggap na kasapi sa mga respetadong institusyon. So we encourage everyone to please double-check and verify these requests for donations. Mas mainam po na magbigay sa mga personal na kakilala natin o personal na iniendorso ng malapit sa atin. Okay? Ngayon, kung may mga reklamo po kayo hinggil dito, pwede nyo pong i-report sa NBI. Meron naman po rin silang NBI website. Kaya, salamat po. Alam ko mahirap na trabaho ito. Kaya salamat po sa NBI at sa Bangko Sentral ng Pilipinas. I will now be reading, babasahin ko na po ang mga katanungan mula sa media. From Chris Jose of Remate Online. Plano po ng Pilipinas at Japan na simulan na yung clinical trials ng Avigan bago po matapos ang month of April sa pag-asa po na ang paggamit ng anti-influenza drug ay gamot o magkakagamot sa COVID-19. Sir, bukod po sa Avigan, mayroon po bang ibang gamot o posibleng gamot na kinukonsidera ang Pilipinas na panlaban po sa COVID-19? Siguro ang Department of Health siguro ang tanungin natin dyan. Pero ang alam ko po is naisama na rin po ang Pilipinas dun sa Solidarity trials ng WHO. So, ang pagkaintindi ko po is dun sa mga paggawa ng clinical trials ng WHO ay maisama rin po ang mga pasyente natin mula sa ating bansa. So, for more details, please let's refer the question to the Department of Health. Number 2, patanong lang po ng isang netizen mula sa Imus, Cavite. Uwi raw po ang asawa niya na OFW sa May 1 or May 2 coming from Indonesia. Assuming lifted na po ang ECQ, ika-quarantine pa raw po ba ang asawa niya or pwede sa bahay na lang at mag-self-quarantine lang siya? He is okay, just coming home. Quarterly leave raw po ng asawa niya. 2 weeks lang
po siya dito sa Pilipinas. Wala pong agency na humahawak sa asawa niya. Direct hire daw po. Considered po siya as resident of Indonesia. Salamat po. May meeting po kami sa Lunes sa IATF. Ano po? At aming pag-uusapan doon kung ano yung mangyayari after April 30. At palagay ko naman ay kasama ito sa pag-uusapan namin. Kasi kung matatandaan nyo, yung mga guidelines po namin up to April 30 hinggil sa mga mula sa ibang bansa is kailangan meron quarantine. In fact, ang gusto nga namin mangyari is pagpasok dito ay diretso na namin i-quarantine, hindi na po home quarantine. Ano po? So, kaya nga po tayong nag-refurbish at nag-furbish ng mga quarantine and isolation facilities at meron po tayong nahiram na mga barko, no? Para dito at may mga hotels din po tayong ginagamit para po lahat ng mga mula sa ibang bansa ay didiretso natin doon for isolation. But yes, you're right. That is only up. Well, the guidelines is up to April 30. Ano mangyayari after April 30 ay pag-uusapan namin sa Lunes. So, necessarily, kahit yung guidelines tungkol po dyan, ay pag-uusapan naman po namin. So, hintayin lang natin, no? Kasi pag sa Lunes, pag-usapan namin, ire-recommenda pa namin to kay Pangulo. And ultimately, si Pangulo yung magdedesisyon. From Belia Carriazo of Bandera. Good morning, Cabsec. Ask ko lang po yung appeal ni Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian for the DOH to reconsider yung hindi pagsama ng mga PUMs sa mass testing. Based kasi sa experience nila, yung mga PUMs were also tested positive. Sa revised rule ng DOH, yung mga suspected na lang ang pasok sa mass testing at yung probable hindi pa sila kasama. Salamat. Actually, kung narinig nyo po yung IATF resolution namin nung nakaraan, ay sinabi ko nga po na kasama yung PUMs. Diba? So kahit na ganun na yung bagong classification ng WHO, which sinunod naman po ng bansang Pilipinas, we went over and beyond that. In other words, yung PUMs pa rin for purposes of yung tinatawag na testing. So, hindi po mawawala sa equation namin yung pagtetest. So, tama yung sinabi ni Mayor Gatchalian ng Valenzuela. Tama rin po yung ginawa nila sa Valenzuela na kahit PUMs nila ay tinetest nila. Ganon din po yung gagawin namin sa national. Kaya nga po, sa Monday, babasahin ko na rin po in detail kung ano yung napagkasunduan namin dun sa paggamit kahit nung rapid test kit. Kasi yung rapid test kit, kasama na rin po sa aming testing protocols. At gusto ko rin pong ibalita na may bagong testing kit na rin na pumasok dito sa ating bansa. Pumasok na kahapon, dumating na kahapon, yung Gene Expert. So yung Gene Expert po is also a lab-based testing kit or device. Pero ang kagandahan nitong Gene Expert is 45 minutes na lang po ang kanyang turnaround time. So it's not like yung PCR lab-based natin na kung saan ang turnaround is 24 hours. Kaiba, minsan 48 hours, depende sa queuing, Pero ideally, ang gusto natin sa PCR lab-based is 24 hours. So, halos one day. Ang Gene Expert, lab-based pa rin siya, pero 45 minutes, less than an hour ang turnaround time. So, mas mabilis yun, Over and beyond that, mag-utilize pa tayo ng rapid test kits. So, 3 na po ang testing na gagamitin natin, para mapabilis ang pagtetest natin. At sinabi nga ni Secretary Galvez sa meeting namin sa IATF kahapon, lahat ng mga PUIs, PUMs, lalong-lalo na sa Metro Manila, ay gusto natin na matest na po lahat.
using those 3 devices, no? So, yun po, hindi po mawawala sa equation ang PUMs tulad ng ginawa sa Valenzuela na tinest nila, test din po natin ang mga PUMs. Di po mawawala yan. From Arian Meres, ABS-CBN News Online. Sec Galvez said last night that we can already conduct 8,000 to 10,000 tests per day with the new laboratories. By the end of the month, ano na po ang target na testing capacity? I think yung computation ni Sec Galvez is taking into consideration na we already have those 3 tests. So kahit sabihin natin 17, no, yung subnational laboratories na accredited ng RITM, meron bang papasok na yung gene expert na pumasok na, and I believe we have 3,000 cartridges that we can use. And then every week, may darating yan. And at one point, yung 3,000 na cartridges, aakyat ng aakyat yan. So maging from 3,000, maging 6,000 cartridges yan. So yung testing capability natin ay dumadami na. Plus, meron pa tayong rapid test kits, no? So in that context, ma-attain na rin natin yung 8,000 to 10,000 target natin. Kaya sabi nga ni Sec Galvez, lahat ng PUIs at PUMs na na-identify na rin naman natin ng buong Metro Manila ay matetest na po natin.